I will show you how to upload videos, verify your account, add custom thumbnail, and create playlist on your YouTube channel. Sa videong ito, tuturuan ko kayo kung paano mag-upload ng video, i-verify ang iyong channel, maglagay ng custom thumbnail at gumawa ng playlist sa YouTube channel mo. Let's get started. Open the YouTube app. Tap your profile icon in the bottom right corner. Click here. Ngayon, subukan na nating i-upload ang pinakauna mong video para sa YouTube channel mo. Tap Create. Excuse me po. Upload a video. Select the video you want to upload. Tap Next. Enter a title. Siguraduhin mong may kaugnayan ito sa video na i-upload mo. Maaari ka ditong mag-tag o mag-mention ng YouTube channel. Maaari ka din maglagay ng mga hashtag tulad ng gagawin ko. Add video description. Dito sa video descriptions, makapagbibigay ka pa ng karagdagang impormasyon tungkol sa nilalaman ng i-upload mong video. Set visibility. Unlisted. Ang mga may kopya ng link lang ang maaaring makapanood ng i-upload mong video. Private. Ikaw lang o kaya ang iimbitahin mo lang ang maaaring makapanood ng i-upload mong video. Public. Sino man ay maaaring makahanap at makapanood ng video mo sa YouTube. Now, let's add custom thumbnail to your video. Before you add a custom thumbnail to your video, you need to verify your identity with a phone number. Tap Verify. Enter your phone number to receive a verification code.
Piliin mo kung paano ipapadala sa mobile number mo ang verification code. Choose Text Me kung via text message. O Call Me kung via voice call. Tap Get Code. Enter your 6-digit verification code. Phone number verified. Click here. Tap horizontal lines. Tap pictures. Hanapin mo kung saan nakasave ang ginawa mong thumbnail para sa i-upload mong video. Select the file that you'd like to upload. Tap the Save button. Next. Choose your audience. Yes, it's made for kids, or no, it's not made for kids. Kailangan mong sabihin kung ang iyong mga video ay para sa bata o hindi para sa bata. Tap Upload Video. Click here para masubaybayan mo ang ina-upload mong video. Mas maganda kung nakakonect ka sa Wi-Fi kapag mag-a-upload ka ng video sa YouTube channel mo. Mas mabilis at mas tipid ito kesa sa mobile data ang gagamitin mo. Pero ang bilis ng pag-upload ng video sa YouTube ay depende pa rin sa bilis ng internet connection niyo. Depende din kung gaano kahaba ang video, ang format nito, pati quality at resolution ng video na i-upload mo. Hintayin mo lang na mag 100% at makumpleto ang proseso hanggang sa maging ready to watch na ang ina-upload mong video. Your video has been successfully uploaded. Congratulations! Nai-upload mo na ang pinakauna mong video para sa YouTube channel mo. Sunod, ipapakita ko naman ang isa ko pang paraan ng pag-upload ko ng video para sa YouTube channel ko. Open File Manager. Hanapin mo kung saan nakasave ang isa mo pang i-upload na video. Hold-click mo sa videong gusto mong i-upload. Click here. Tap YouTube. Automatic dadiretso siya sa YouTube application. Siguraduhin mo lang na ang naka-sign in ay ang official YouTube channel mo.
Katulad din ito ng proseso ng pag-upload natin ng unang video kanina. Pagkatapos itong ma-upload, gagawa naman tayo ng playlist para sa mga videong in-upload natin. Kaya panoorin itong video hanggang sa huli. Your video has been successfully uploaded. Go to Videos. Tap 3 dots. Tap Save to Playlist. Tap plus New Playlist. Enter a name for the playlist. Set visibility. Tap Create Playlist. Playlist created. Ngayon, i-save natin sa ginawa nating playlist ang isa mo pang in-upload na video. Ayan! Nasa pagpipilian na ang ginawa nating playlist. Done. Click your profile icon to refresh your YouTube channel homepage. Now, go back to your YouTube channel homepage. Go to Playlist. Congratulations! You have successfully created a YouTube playlist. Thank you for watching. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell.